Nagkaroon ng malaking pagbabago sa kaisipan at pamumuhay ng mga Europeo sa pagsapit ng 14th siglo. Kinakitaan ang panahong ito ng pagyabong sa pagkamalikhain at panunumbalik ng interes sa kulturang Roman at Greek. Ang yugtong ito sa kasaysayan ay tinaguriang Renaissance. Kaya't sa videong ito ating pag-aralan at talakayin ang mga dakilang ambag ng Renaissance sa daigdig noon at sa kasalukuyang panahon. Noong huling bahagi ng gitnang panahon or Middle Age, nagsimulang hamunin ng mga Europeo ang turo ng simbahan tungkol sa pagtitiis upang maggamit ng kaluwalhatian sa langit. Kinwestiyon din nila ang sistemang feudal na kung saan iilan lamang ang nakakaranas ng pag-unlad. Ang kanilang pagnanais na makaranas ng magandang pamumuhay matapos ang kinaharap ng mga pagsubok, dulot ng digmaan at ng Black Death ang nagbunsod ng mga pagbabagong ito sa pananaw ng mga Europeo. Sa panahong ito, binalikan ng mga Europeo ang ginintoang panahon ng Roman at Grego. Ito ang hudyat ng pagbabago ng yugto sa kasaysayan ng Europe. Ito ang Renaissance. Noong 14th siglo, umusbong ang Renaissance. Nagmula ang salitang Renaissance sa salitang French na Renastre at Latin na Renasci na nangangahulugang muling pagsilang. Sa panahong ito, muling isinilang ang interes sa klasikal na sining at kulturang Griego at Romano sa Europa. Unang umusbong ang Renaissance sa Italy, partikular na sa Florence, sa Venice at sa Milan. Ito ay sapagkat taglay ng Italia ang mga katangiang angkop sa pagpapaunlad ng sining, maunlad na lungsod, impluensyal na mga mangangalakal at ang mga pamanang Griego at Romano. Bakit nga ba maunlad na lungsod? Bunsod ng masiglang kalakalan matapos ang mga krusada, umunlad ang mga lungsod-estado sa Italia. Nagtamasa ng masaganang buhay ang mga Italian, taliwas noong panahon ng medieval kung kailan payak at nakatuon sa rehiliyon ang buhay ng mga taga-Europeo. Ang mga sentrong komersyal na ito ay naging angkop hindi lamang sa pakikipagpalitan ng mga kalakal kundi maging sa pagsulong ng karunungan. Ikalawa, bakit impluwensyal ng mga mangangalakal? Ang mga mayayamang negosyante sa lungsod-estado ay nagkaroon ng pagkakataong ituon ang kanilang pansin sa iba pang interes, partikular na sa sining. Sinuportahan nila o naging patron sila ng sining noong Renaissance. Sa pamamagitan nito na ipamalas nila ang kanilang impluwensya. Nagkaroon din sila ng malaking impluwensyang politikal. Subalit hindi tulad ng mga Maharlika, hindi nila ito namamana kundi pinaghihirapan. Dito nila naipakita na may kakayahan ang tao para sa sariling pag-unlad, isang mahalagang kaisipang humubog sa Renaissance. Sa Florence, ang mga Medici ang naging pinakamayaman at pinakamakapangyarihang pamilya. Bagamat hindi sila humawak ng posisyon sa pamahalaan, na impluwensya nila ito sa pamamagitan ng kanilang yaman. Ikatlong salik ang pamanang Griego at Romano. Malaking bentahe para sa mga Italiano ang mga guho ng Imperyong Griego at Romano sa Italy. Ito ang kanilang pinagugutan ng inspirasyon. Dagdag pa rito ang mga akdang Latin na dinala ng mga monging Byzantine mula sa bumagsak na imperyo ng Constantinople. Taliwa sa sining at kulturang medieval ang Renaissance. Sa muling pagsuri ng mga Italiano sa klasikal na kulturang Griego at Romano ay pinagtuunan ng mga ito ng pansin ang tao. Humanism ang tawag sa sistemang ito ng pag-iisip na nakatuon sa tao at ang kanyang mga pagpapahalaga, kasanayan, interes, dangal, at kakayahan sa sariling pag-unlad. Naniniwala ang mga humanist na bagamat mahalaga ang relihiyon, hindi ito nangangahulugan na hindi na maaaring magtamasa ang tao ng kasaganahan at karangyaan. Pinaniniwalaan nilang hindi labag sa kalooban ng Diyos ang magsaya at mamuhay ng maginhawa. Sa puntong ito ng mga humanist, nabuo at napaigting sa lipunang Italiano ang isang bagong pananaw sa buhay. Mula sa rehilyoso ay naging sekular ang lungsod-estado sa Italia. Sa panahong ding ito, nagbalik din ang tuon ng mga eskolar sa klasikal na mga paksa, tinatawag na humanities, filosofiya, kasaysayan at panitikan. Ngayon umpisahan natin sa mga panitikang humanis. Umunlad ang panitikan sa panahon ng Renaissance, naging inspirasyon para sa mga manunulat ng Europeo ang mga kaisipang humanis sa pag-akda tungkol sa pang-araw-araw na pamumuhay at damdamin ng tao. Una sa ating listahan ay si Francesco Petrarch.
Siya ang tinagurian bilang ama ng Renaissance. Mahusay siyang manunulat sa Italian at Latin. Nakapag-akda siya ng 366 sonnet tungkol sa pag-ibig niya para kay Laura na nasawi noong panahon ng Black Death. Ang ikalawa naman ay si Giovanni Boccaccio. Siya ang sumulat ng Decameron, isang salaysay tungkol sa paglisan ng pitong babae at tatlong lalaki sa Florence noong 1348 upang makaligtas mula sa sumasalantang peste. Nailahad dito na may kakayahan ng taong lutasin ang mga dumarating na suliranin at makabangon mula sa trahedya. Ang sunod naman ay si Niccolo Machiavelli, isang Florentine diplomat. Kinikilala si Machiavelli bilang father of modern political theory. Pinakatanyag niyang akda ang The Prince, isa sa pinakamaimpluwensyang aklat sa Europa. Dito ay pinahayag niya na ang tao ay likas na sakim, pabago-bago ng isip at hindi mapagkakatiwalaan. Iminungkahi rin niya rito ang paggamit ng pwersa sa paglilinlang upang mapanatili ang kapangyarihan at mapatatag ang estado. Ang sumunod naman ay si Baltasar Castiglione, isang courtier at diplomat na Italiano. Siya ang mayakda ng The Courtier, kung saan inilarawan niya ang mga katangiang dapat taglayin ng isang courtier, kabilang ang pagiging mahusay sa palakasan at maalam sa humanities. Ang sunod naman ay si Geoffrey Chaucer, itinuturing bilang pinakadakilang makatang English bago si Shakespeare. Pinakadakila niyang akda ang Canterbury Tales, kung saan inilarawan niya ang iba't ibang uri ng tao noong mga panahon yon. Ang sunod naman ay si Thomas More, isang English statesman na nag-akda ng Utopia, kung saan tinalakay ang huwaran at minimithing lipunan. Sa lipunang ito, ang lahat ay pantay-pantay at may masaganang pamumuhay. Sunod dito ay si William Shakespeare, isang makata at dramatist na English na tinuturing na pinakadakilang dramatist sa lahat ng panahon at pinakamahusay na manunulat sa English. Ilan sa kanyang pinakatanyag na akda ang mga komedyanteng The Merchant of Venice at Midsummer Night's Dream at ang mga trahedyang Antony and Cleopatra, Romeo and Juliet, at ang Macbeth. Narito rin sa larangang ito si Christine de Pizan, tanyag na makatang French na nag-akda ng mga tula tungkol sa gawi ng mga magkasintahan at ang talambuhay ni King Charles V ng France. Tanyag niyang akda ang The Book of the City of Ladies, kung saan pinabulaanan niya ang paniniwalang walang kakayahang matuto at walang sariling paninindigan ang mga kababaihan. Narito rin sa ating listahan si Desiderius Erasmus, isang scholar at paring Dutch na humikayat sa pag-aaral ng Biblia. Tinuligsa niya ang kamangmangan at pamahiin ng simbahan. Pinakatanyag niyang akda ay ang In Praise of Folly, kung saan gumamit siya ng panunuya laban sa katiwalian at kapalaluan ng mga pari. Ang akdang ito ang isa sa pinakanaglunsad ng Reformasyon. At ang huli sa ating listahan ay si Miguel de Cervantes, manunulat at makatang Espanyol na may akda ng nobelang Don Quixote. Dito ay pinakita ni Cervantes na hindi angkop ang chivalry sa pagbabago ng lipunan. Ngayon naman, talakayin natin ang sining at arkitektura sa panahon ng Renaissance. Binago ng kaisipang humanist ang sining at arkitektura noong panahon ng Renaissance. Malimit pa rin itampok ang temang rehelyoso sa sining ng Renaissance. Subalit naging higit na makatotohanan ang pagsasalarawan dito taliwas noong panahon ng medieval. Karaniwan ding itampok ang mga sining sa wangis ng tao. Isa pang mahalagang katangian ng sining ng Renaissance ang impluwensyang klasikal ng sining ng Griego at Romano. Sa larangan ng arkitektura, pinanumbalik ang estilo ng sinaunang arkitekturang Griego at Romano. Noong panahon ng Renaissance, naging malaki ang paghanga ng mga Europeo sa mga Renaissance artists. Itinuring silang mga henyo. Tinaglaon ang mga taong ito ay tinuturing ng mga taong Renaissance. Tunghayan natin ngayon ang ilang mga tanyag na Renaissance artists at ang kanilang mga obra. Umpisahan natin kay Filippo Brunelleschi. Siya ay isang arkitektong Italian na nagdisenyo ng dome ng Cathedral of Santa Maria del Fiore na matatagpuan sa Florence, Italy. Ang sunod naman ay si Michelangelo, kilalang pinakadakilang alagad ng sining ng kanyang panahon. Nililook niya ang tanyag na David at La Pietà.
siya rin ang nagpinta ng mga tagpo sa Biblia sa Kisame ng Sistine Chapel sa utos ng Santo Papa na si Julius II. Ang sunod naman ay si Donatello. Kilalang iskultor sa Florence na gumagamit ng bronze at marmol. Siya ay kilala sa paglilok ng estatwang David noong 1430. Ang ika-apat naman ay si Leonardo da Vinci, isa sa pinakadakilang alagad ng sining ng Renaissance. Isa rin siyang scientista, arkitekto, inyenyero, inventor, manunulat at pilosopo. Pinakatanyag niyang obra ang Mona Lisa. At siya rin ang nagpinta ng The Last Supper. Ang sunod naman ay si Rafael. Siya ay isang pintor at arkitektong Italian na nagpinta ng Madonna at School of Athens. Ang mga nabanggit nating pangalan ay ilan lamang sa mga tanyag na taong Renaissance o tinatawag na Renaissance artist at ang kanilang obra. Noong huling bahagi ng mga taong 1400s, lumaganap ang Renaissance mula sa Italia pahilaga ng Europa, partikular na sa England, France, Germany at Flanders. Bunsod ito ng mga sumusunod na salik. Una, nakapukaw sa damdamin ng mga eskolar at mag-aaral na bumisita sa Italy ang mga dakilang ambag ng mga Italian artists. Ikalawa, nadala ng mga mangangalakal mula sa Italy hindi lamang ang mga produktong Italian kung hindi maging ang maimpluwensyang Renaissance pabalik sa kanilang bansa. Ikatlo, gumugol ng salapi ang mga mangangalakal upang suportahan ang mga artist. Sa hilagang Europa, nagkaroon ng sariling katangian ang Renaissance. Dulot ito ng paghahalo ng ediyang Renaissance sa kultura ng mga Europeo doon. Kaiba sa Renaissance na nabuo sa Italy, higit na pinagtuunan ng Renaissance sa hilagang Europa ang relihiyon. Ilan sa mga kinikilalang pintor sa hilagang Europa noong Renaissance ay sina John Van Eyck at si Pieter Bruegel the Elder. Si John Van Eyck ay tinanghal bilang pinakadakilang Flemish painter ng Renaissance. Isa siya sa mga unang pintor sa hilagang Europa na gumamit ng oil paint sa pagpinta. Gamit ang oil paint, mas maraming kulay ang nagawa at naging mas detalyado ang mga likhang sining. Ang halimbawa ng obra ni Van Eyck ay ang Giovanni Arnolfini and His Bride o ang Arnolfini Marriage. Si Albrecht Dürer naman ay kinikilala bilang pinakadakilang German Renaissance artist. Nakitaan ng impluwensyang Italian ang mga obra ni Dürer. Hinangaan ang kanyang Apocalypse series na kanyang interpretasyon ng aklat ng Revelation sa Biblia. At ang huli naman ay si Pieter Bruegel the Elder, isang Flemish painter mula sa Belgium na gumuhit ng The Peasant's Wedding, Landscape with the Fall of Icarus, at The Hunters in the Snow. Karaniwang paksa ng kanyang mga obra ang mga tanawin sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga magsasaka tulad ng panahon ng anihan, kasalan at kasiyahan. Mabilis na lumaganap ang mga ideyang Renaissance sa buong Europa sa pag-imbento ni Johannes Gutenberg ng makinang panlimbag. Si Gutenberg ay isang German metal worker na nagpaunlad ng paraan ng paglilimbag sa Europa mula sa woodblock printing ng mga Chino. Nakarating ang woodblock printing sa Europa sa pamamagitan ng pakikipagkalakalan ng mga Chino. Noong 1455, inilimbag ang Gutenberg's Bible, ang kauna-unahang aklat na nailimbag gamit ang makinang panlimbag ni Gutenberg. Sa pag-imbento ng makinang panlimbag, higit na napabilis at naparami ang produksyon ng aklat. Dahil sa naging maayos din ang pamumuhay ng panahon ng Renaissance, higit na maraming mamamayan ang nagkaroon ng kakayahan na bumili ng mga aklat. Hindi na rin nila kinailangan ang kaalaman sa Latin upang makapagbasa sapagkat marami ng manunulat noong panahon ng Renaissance ang gumamit ng wikang katutubo bilang pagsulat. Maging ang Biblia ay nailimbag sa katutubong wika, daan upang ang mga mamamayan na mismo ang makapagbasa nito. Maliban sa Biblia, naglimbag din ng iba pang aklat tungkol sa iba't ibang paksa, kabilang ang paglalakbay at pilosopiya. Daan ito upang tumaas ang antas ng pagkatuto sa Europa. 17th siglo nang magsimulang matapos ang panahon ng Renaissance
sa pagdating ng mga bagong ideya at estilo sa sining sa Europa. Sa video ito ay natalakay natin ang Renaissance at ang pagkakaiba nito sa gitnang panahon at naisalaysay natin ang mga salik sa pag-usbong at paglaganap ng Renaissance sa Europa. Maging ang dakilang mga ambag ng Europeo sa pag-unlad ng Renaissance at ang epekto ng mga akda at likhang sining ng Renaissance sa pamumuhay ng mga Europeo. Gayon din ang paghanga sa mga natatanging ambag ng tao sa panahon ng Renaissance. At bilang pagtatapos, nais ko kayong tanungin, paano nagbago ang sining at kultura ng mga Europeo noong panahon ng Renaissance? Kung meron kayong kasagutan, maaari nyo lamang itong ilagay sa comment section. Maraming salamat!